ito po yung first YouTube channel namin together. Yung YouTube channel, first video together sa channel ni Sabrina. So, first vlog namin to kasi surprise kami. Kasi 19th anniversary ng parents namin today. So, surprise namin sila. So, punta kami ng Robinson ngayon para bumili kami ng cake. Project ko. So, yun yung explain namin. Sabi, bibili kami ng project niya. Pero hindi talaga. Bibili kami ng... Hi, hello Lucas. Hello Lucy. Sabi ni Lucy, oy, sali ka naman ako dyan. Bibili kami ng cake tsaka ng t-shirt. So, ayun, punta kami ng Rob. Same 3, 2, 1! YouTube. Nasa Robinson na po kami. Okay na po. Sorry po kung maingay. Linaloud ko na po ang boses ko. Okay. Bibili muna kami ng... Ano bibili muna natin? T-shirt. T-shirt. Yung mag-aparehas. Kami nga parehas ni. Kasi na nga lang. White sa kanya ako black. Galing sa... Hong Kong. Giordano. Oo, Giordano. Do what's right. Do what's right. Yes. That's right. Kala ko think about what you're saying. Okay, nandito tayo sa handyman. Yeah. I think pupunta muna kami sa design your own t-shirt. Diyan, para maging parehas. Ay, tingnan natin. Ayan yung ganyan, guys, oh. Ang ganda niya, you guys. Ganda niya, 50 pesos. Unicorn! Unicorn lovers, ito po ang kailangan natin. Kaso 50 pesos. Ooh, oh my gosh! You cannot believe, you guys. Oh my god, I've been wanting this for all time. That one, I just love this one and this cup one. It's unicorn cup. I hope somebody na ayoko na mag-English. Okay, somebody na gift nila sa akin to. Actually, ito din po ang ganda, yung color blue. Tapos yung color yellow din. Pero bet ko po yung boat. Yeah. Wow! Share. Kala ko nagaganon siya, you guys. May mukha. Pwede lagay sa mukha. Okay, guys. Mag 150 pesos. Yeah. Ito po talaga yung favorite kong bag. And ayun yung section. Section na yan. Pero hindi po yung payong. Wow! Ang ganda po nun. Ate, may unicorn bag, oh. Yeah, guys. Ito po si ate. Oh, may anime. Wallet. Siguro yan, kasi niyan kay mami. Ay, wala. Okay, see you guys pag nakapili na kami ng t-shirt. Okay guys, so bumibili na po kami ng cake. Ang in-order po namin mocha cake. Right? Bakit di ko may front ka? Eh, kasi para maano din yung mga iba. Sorry po kung pinas ng ate ko kasi
Post po kami ng post. And ang color po ng icing ay color light blue. Light blue. Ang sinulat po ni ate ay hindi ko po alam. Pink. Nauhaw na ako guys, kakakain ko kasi ng chocolate. Itong Belgian waffle tayo na to. Probably ang nakasulat, Mommy and Dad, happy anniversary from Alex and Sab. Ay, may chocolate ako dito. Alalalala. See you guys pag tapos na ang cake, tapos ready na ang set. Ay, tapos guys, kasi po merong free taste po dun sa grocery and hihingi po ako. Yan! Right at tignan niya po yung cake. See you guys at the grocery store. Yan po yung cake. Yan po yung bayad namin. Wala na po kami pera. Siguro wala na kami pamasahe. Pauwi. Ikaw tumatawa. Patawa ko. Hi, Gambler! Ako na Ikaw na nga. May trash can po kayo. Wow, cookies! I love cookies. Five. Mahal! Okay guys, so yeah. We got 20 pero edit lang yan. Ang ganda ng cake! Oh, ano yung... Yeah. So, pupunta na po kasi sa grocery store kasi po merong free taste. Feeling na pumunta ka sa supermarket para pag nangingi ng free taste. Awkward. Hi guys! Upos na po yung pera namin kasi bumili po ang ice cream. Dapat nga lang po, bibili ako ng fries kasi jackpot po. Merong fries po dito. Kukunin ko lang sana kaso nga lang ayaw ng ate ko kasi madumi na daw. Talaga mo, di mo sa'yo kadiri. Eh guys, nabili na po kaming cake sa Goldilocks pero hindi po sa Red Ribbon kasi ang mahal. Pareho lang, pero sarap ng good luck. So, bumili din po kami ng t-shirt. Ang ano, kaya pala tayo naghihintay dito. Babalikan natin. Kaya pala, feeling ko, tayo naghihintay. Di ba uuwi na tayo? Kaya na. Buti pa naalala ko sa ni ate. And same this. Same din po kami ng t-shirt. Ako po black. Ano, do what is right. Ako po black. Siya po, white pero do what is right din po. Ha? Sa akin kong Jordana. Eh, gusto ko na po ito kainin kasi sa akin lang po ito. Privacy ko po ito sa room. Yeah. Sa mga parents ko dyan, happy anniversary. Yeah. Yung mga bata ko na meron ng class, happy anniversary. May mga girlfriend ko dyan, happy anniversary. Yung magkaka-break na po, happy ending. Okay? Yaris kayo ng ice cream para maging ending na talaga kayo. Guys, ito po meron nakasulat na Oreo. First time ko po makakita nun, so kakainin ko na. Fancy pa. A few inches later. Bakit? Pumunta
Natapunan ka? Mainit na tubig. Bakit nakulang kami na tubig? Ako pa may kasalanan. Ha? Ako pa may kasalanan. O bakit? Hindi, joke lang. Natapunan ko yung sarili ko ng tubig. So, ayun po, nanghingi po siya na. Tubig na hindi naman nag-order sa Starbucks. Alam mo ba, humingi ako kagad ng tissue kasi ginagawa ko sa sarili ko. Baka may chocolate. Tapos, ang clumsy ko po lagi nagsisqueeze yung water so na mo pa dito. Hindi ko ma-open yung... Hindi ako tumingin sa iba. Sa'yo lang ako tumingin. Kumuha po siya ng tubig sa Starbucks na order. Ngayon order niya ay sa DQ. Ice cream kasi DQ. Wala namang tubig eh. Tissue tuloy. Thank you, Mama. Few moments later. And na-surprise na namin sila mami. Ito nga pala yung sample shirt. Yung pinaprint namin. Ganyan siya. Cute! Ayan, Okay, ganyan ito po yung siya. brand kay Mami. So, ayun. Naubos Ayaw yung nga. ipon namin. Oo nga, sa business namin sa slime. Ito po sa print. Sa print. Thank you nga pala doon sa mga napaprint sa akin. Without you guys, hindi ka ako makapag-ipon. So, thank you very much. And At sa mga bumuli. by the way, ayaw po ni Daddy ng blacks. Sabi ko nga sa kanya, white! Eh, Ang di- kulit! Eh, kasi mas maganda yung black. Oo, sa gold. Yung gold Oo. na font sa black na True shirt. naman, true. So, ayun. Sabi dito, Mommy, the woman, the myth, the legend. O, diba? Ako black, siya white. Ako, right, yeah, Yan, perfect. do what is right. Parehas kami. Ayun, so, ito na, magbababay na kami, guys. Thank you for watching our video. And Don't thank you forget for to appreciating us. subscribe, like, comment down Down below below. your suggestion for our next video, for her next video. And don't forget to share this to your friends. See ya! Bye! Wait, guys. Joke lang. Pag gusto niyo po mag-shoutout, sabihin niyo lang, #Pamarina Squad, and nandun na po kayo sa Pamarina Squad. So, yun, makakakuha kayo shoutout from her. So, yun. Thank you, guys. Lalo sa mga new subscribers dyan. Thank you very much. Bye! Bye! Love you guys!